Inilunsad kamakailan ng Department of Health Bicol Center for Health and Development o DOH Bicol CHD ang kanilang Ligtas Christmas Campaign. Ayon kay Julian Granadino, ang Regional Program Coordinator ng departamento sa rehiyon, nakapaloob sa naturang kampanya ang kanilang Oplan Paalala Iwas Paputok, Oplan Paalala Iwas Sunog, Iwas Paputok. Kabilang din dito ang Healthy Handaan at Healthy Holidays, Holiday Heart Syndrome. Layunin daw ng DOH na mas mapalakas ang health literacy ng publiko para masiguro ang kahandaan ng mga ito sa krisis o emerhensya sa kalusugan at ma-promote ang disease prevention sa pamamagitan ng healthy lifestyle. So this campaign po, hindi lang po nag-iisa ang Department of Health. This is a collaboration of different agencies po para mas mapaigting po natin yung kampanya na po natin para po ma-celebrate ng ligtas and healthy po yung ating Christmas and New Year's. Kasama sa mga dumalo sa nasabing pagtitipo ng PNP at BFP Bicol na may malaking papel sa nasabing kampanya. So yung PNP hindi po yan nagsasawa na magpatupad ng batas kasi kami ay mandato na ipatupad yung batas tungkol dito. So rest assured na gagawin ng PNP ang mga aksyon o hakbang para mapigilan at matuluyan na maiwasan ang paggamit ng boga. The Bureau of Fire Protection Regional and Provincial Emergency Operations Center for Real-Time Monitoring. Mahigpit po namin pong minomonitor at we see to it na meron silang mga permit to sell the things that they will be selling. Samantala, hangad ng DOH at ng kanilang partner agencies na maging ligtas ang pagdiriwang ng Pasko at pagsalubong sa bagong taon ng mga Bicolano. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista. Trapiko, no, sa madaling sabi. Sige po, next.